But dili pwede nga magbalik-balik ang inyong opinion. Dapat kung Amo ng grupo guys niya, di lahi isa na siya dila. Okay, let's start with kamu pa, dali, kismer na. Ay, sabot, hindi noy. Wala sila sabot-sabot, diretso daw ko, diretso ay nagsi. Okay. And I'm to discuss. Che naman ka muna kay Pulpugan! Hello! Che, hindi nyo halituloy. Ang mudaog kay na ay price. Trip to Garing. To Garing Mercy. Ang kulog, picture na sa tutog ang pulugoy. Dapat nato yung mga ML para makabalo sila pag-usap ng kabride kung saan sila mabubugon. Ay, ligri kayo. Kumitsanti kay Stan Nanoy. Okay. Wala, ibang timer yun. Okay. A minute start now. So, mag-start natin sa matin. Okay. Let's start with... Dali ka na ito ha. Wala. Paano nga kanang ari lang dali kanang ato-apa kanina. Ato-ato rin kanang walay binugnuay na bumana. Basi-basilo mo pa. Kanang basi-basilo mo. Ngayon. Di ka na walid siya. Wala anak. Kanang kapit yun lang ha. Kaya kung walay ba. Basi-basilo din mo. Kaya di na mo. Kumitsanti kayo eh. Okay. Feeling yung building mo. Dili anak. Magpagawas lang mo sa iyong opinion. Okay. Is the internet useful? Let's start with Barangay Tulog. Yes, very useful. Kaya whatever mga emergency, lagyo atong mga kaliwat o na mga itabo, mag-access man tayo kung saan naitabo sa tuwang mga pamilya, mga relative. Yeah, useful sa case siya, kaya it's because kung sa internet karon maka-access na tao kung sa mga maayo na tumong para sa ato ang mga kaugalingon karon para sa ato ang tagsa-tagsa ng pamilya. Kung unsay mga angay natong pagkabuhaton, kung unsay angay ng mga maayong tumong, dili lang sa ato ang realidad, kung dili sa ato ubang mga katawan. That is the internet. Sumol pa ka, atianan, atianan, sumol pa ka, nga nung makadaot ang internet, go! Kasi mo daot ko, Joe. Hello. Good afternoon, everyone. Since natawag ko sa year 1980s, na-enjoy ko na to ang life as a childhood nga wala internet. Bitaw. Diba? Pulpugan na mo na grupo. Napulan, kaya kana makaduwa ta after sa trabaho kaya wala ko tayo access sa ato ang sa atong internet life, wala mo tayo access sa internet, so nala tayo TV. Pero when it comes to mayon ka contact na o mga parente, di ba naman tayo radyo, pwede tayo manawagan. Aside from that, ang atong mga student, since na internet, itawag na to, di na yun na. Tinood. Sakto. Barangay Saksa, hopefully inyong na record ni Mahal. Daghang salamat. Next, ay nasa sa second debater from Barangay Tulog. Hello? Okay, sige. Naguna ba sa Tulog kanina na? Let's start with Barangay Pulpugan. Nga nang makadaot ang internet. Ako sa Tanano. Sa ako, makadaot dito ng internet labi na sa ato ang panahon ron, di ba, sa 2020 nga kuan, taka nakita mga sa ako regarding sa ako ang kaling sa child sexual abuse. Kay tungod sa internet, ang mga bata diha nakita, diha nakapko, about sa mga sa una, di ba,
kaso ng mga drug abuse ba kasagaran mo ang gigamit sa mga drug sa drugs ba mga bata mo'y isugoon about ang pag-push ng mga drugs nga inom sigarilyo tanang nakuha tungod sa internet kay makita nila diba? Of course, tulipad, makaayo ang internet kay nga naman barangay Pulog. Ngayong hapon sa tanan, ang internet makaayo tungod kay digon sila sa panahon 1980s maka-access ra agad sa radyo. Pero sa panahon sa 1980s, mga bata minus dyan ang kahibaloy labi na sa mga Joker kayo eh. Joker kay siya oy. Joker kayo. Kana ba Joker kayo. Nagtawa lang kagalit. Dili ka dukaon diri kay na Joker kay ay. Kana siya Joker kayo. Hala. Good point after her kuhan opinion. Next! Alita, o kisay mo dapat gamit sa okay na, sige. Okay. So, another opinion from Barangay Palbugay, from Barangay Pulog, ang internet makaayo nga naman. Good afternoon everyone. Ang internet, usa sa makaayo sa tanan kay ano, kay dali na lang ako ma-access kahit sa mga relatives dito sa gawas, di ba? Maray mga payments, dahil sa no, di ba? Yan, kung mga anak, dahil sila pag-contact, hindi tayo, kung mga kuhan, kasagaran sa una, mga right, mga text, anak, pero na sa mga messenger, sa magamit ko tao, internet. Pinaka-important rin na tayo sa akong internet para sa tayo. Daghang salamat Barangay Pulog. Now, this time ang Barangay Pulbugan ang internet makadaot nga naman. Good afternoon, everyone. Ako, i-rebut ako is easy access ang internet. Though, makadaot, it's because tungkol sa easy access, daghan ang nag-cheat, daghan ang mga pumunta kasi mula once kung nata sa gawas, di ba? Mag-effort kita, daghan effort mabuhaton para mapunta sila. But karon doon sa internet, easy access, everyone makakontak sa ginsa. So, ingay na ka, kuha lang internet makadaot. Ngayon pinagdadaanan niyo sa ang internet makadaot kay daghang mo. Cheers! Caroline mo, nag-check mo ko. Okay, next. Ikaw pa. Uy, nagka-intense. Magaling. Ready na akong price? Thank you, Garing. Okay, ang iyong sakyan kay ang katong coaster sa kuan munisipyo. Okay, nag-start man sa Barangay Pulog, Alta. Again, nga nung makadaot pag yung internet ate? As far as I know, ang internet, bad influence because easy access din siya para sa bad people, just like scam. Ay! Okay, so dito ang primero chief ay kalagsikan. Dami na scam na bang tanan? Okay, kay papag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 
mo ate. Ay hapon kinagagdanan. Well, para sa ako, makaayos sa internet in ways na mas convenient ako makabutang para sa communication. Dali na ang komunikasyon. Sa una, kinahanap na magbayad pagkagdaghan. Dako, kaya magbayad pagkagdaghan para maka-communicate.
dali na, Facebook na lang, sa ganit, what kayo mga free data na ta. Then, means of transportation. Kaya wala ka tayo kasakyan, ang uban na gamitin na mga uli, ikan sa trabaho, or ikan sa eskwelahan, pwede na makikita natin. Kung sa navigation sa mga drivers, bago ka ng lugar, na wala mo anak katundong, safety ka na, ma-ensure sa safety ka kailangan guys. So, hindi na mga bumumunong, makukana mo, asa nilapit ka na, basta nang mabinuka. Then, sa education, mostly sa una mga goal, mag-kuwanan ako na yung mga assignments, library ka, mapadong. So, samaan ang wala kita ika-afford pa yung book, so ato public library, which is na isa kompleto. So, karon na internet, maka-search na ta, then bili na tangsin, magdadaan, kung kang search na rin, nabala tayo. O, then, labi na laptop, inanagan, pwede na sa ka mag-design ito, project sila ko sa siya gamit. Pa, 10 seconds naman. Pero makaingon ko na maayo ang internet with responsible na paggamit. Dito, gisaysay niya nga even without data or data na free, maka-free lang access na to kuno kay na free data. Alright? So, alita, tingin. Sabi mo rin sa Twitter na or sir. Okay, nano magyod nga makadaot ang internet. May hamon sa tanan. Makadaot ang internet sa nga una makatabang ni pero ang pinakadako nga pero kay ang mga bata karon nagdepende na lang sa internet. Yay! Bambam! Bata nga makamao o pagli o libro aron mag-research o wala na yung bata na kabalog kung kinsay napatay ni lapu-lapu. O ino pamagat ng bata. Kinsay. Bigay ng 5. Bayani, kinsay nga sa bata. Si Bia, si Argus. Easy access. Tungkol sa easy access sa internet, dapat tao karoon ng scam. Yay! Tao na nangamatay tungkol lang anang mga nagkaguhod-guhod, marinis dito, marinis diri. Kung kita ginikanan, ang ato lang yung bantayan sa itong anak, ang paggamit sa sakto sa internet. Gabi, parang may pulpugan, gabi, hyper sa dito ka. Magpapapin ko kami ay, ikanagin lang sa atay sa barangay bulog. Ngano bang ayaw mo ginang internet? Ayaw mo ito na itong tanan. Una sa tanan, dili tanan, makadaon ang internet. Nasa'y maayo. Sama sa ito ang lalo na ito sa mga assignment, pero na-program na lalina, pero nakuha na lang sa karot, na-story code. Pero pasensya na, bilahin na punta sa Okay, pwede lang siya sa maghahanap ko mga debaters. Achievements are high. Yay! Hug! Very impressive. Ano? Gabi! Alright. Gabi na impressive. Gabi kaliko ng mga opinions. Then, the internet usage, is it harmful or helpful? So this time, mga guys, saksak, asa naman itong 5, pwede na mo padayag sa inyo ang mga komento. Pwede na mo mapadayag